Kakaiyak. Congratulations to me for having this. Thank you so much. Hi mga kapayet! Welcome to my channel! Panibagong araw, panibagong kapangitan, kabubuhan na naman to! Kung bago ka pala sa aking channel, welcome sa pamilyang makapangit! I-subscribe mo naman yan! For today's video, gagawa tayo ng unboxing silver button. So, yun na nga. Kasi actually, sabay itong pinadala sa akin yung gold at saka silver ng YouTube. Basta yun. YouTube yun. So, sabay nga itong pinadala sa akin. So, inuna ko muna yung gold kasi sobrang excited talaga akong buksan yun. Kasi alam nyo yun, yung napakasaya yung gold bago sa silver. Kung sa mga nagtatanong dyan, so wala nang tarungan, ito na to, andito na to. So congratulations to me. Oh my God, nakuha na natin to. Oh my God, I'm so proud ako sa sarili ko. And then maraming salamat sa suporta nyo. So nandito na nga. Ito, i-unbox na natin. So, ganito rin siya pinadala. So, sabay nga ito. Dalawa itong nandito. So, number 6 yan. Kasi, yung bahay namin, number 6 din. So, yun na yun. Ito na siya, guys. Nandito na siya. Silver button to. Wow! Silver na silver. So, ayan, may sulat din siya presented by Marilyn Villar for passing 100k subscriber from YouTube to. So, yun nga yun. Yan, no. So, nakikita nyo, guys. Silver na silver siya. Ang bigat niya. So, kakaiyak. Congratulations to me for having this. Thank you so much, guys, for being nandyan. Dahil nandyan kayo para sa akin, sinusuportahan nyo ako. Sa mga nanonood ng video ko, maraming salamat. So, ito na yung ating silver button. Ayan. So, yun, maraming salamat. Road to 10 million na tayo ngayon. So, tingnan nyo yung aking video. Panoorin nyo rin. Tapos, para dumami yung ating pamilyang makapangit. Ito na siya. Silver. Excited ako. Proud ako sa sarili ko. Alam nyo, love na love ko to kasi ito yung pangarap ko. Dito na, unboxing na to. My God, ayan, from YouTube. Thank you so much sa YouTube. Mwah. Oh no! So, shoutout muna ako para matapos nitong aking video. Shoutout kay Joseph Atanasio. Shoutout kay Ralph Christian Reyes. And shout out kay Rachel C. Sandiwa. And shout out kay Rosmin Nipomisino. Basta yun. Shout out kay Ronalyn Juliano Abadjano. And shout out kay Kitty Lacson Mabansag. Kitty, maraming salamat sa suporta mo sa video ko. Maraming salamat dahil pinapanood mo yung aking video simula noon hanggang ngayon. Ayo. And kung gusto nyo ma-shoutout, just comment down below para ma-shoutout ko kayo sa next vlog ko. So, dito natatapusin ang aking video. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye, mga kapangit. At laging tandaan, ang pangit, gumaganda. Bye!